Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, Ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng most requested recipe na pianono. First, gagawa muna tayo ng meringue. Ibit natin ang egg whites for 30 seconds over high speed or hanggang sa bumula na ito. Tsaka natin dito ilagay pa unti-unti ang asukal. Kailangan natin ma-achieve ang stiff peak na meringue na tumatagal ng 5 to 7 minutes ng pagbit nito. Set this aside. And now let's make the yolk mixture. Maglagay tayo dito ng konting asin, asukal, at i-beat ito for 2 to 3 minutes hanggang sa mag-light na ang kulay nito or lumapot. Tsaka natin isunod ang melted butter at ang milk. Again, i-beat ito for another 1 minute over high speed. I-sift natin dito ang baking powder at cake flour. Blend this again. Then, i-combine natin ang meringue mixture at ang yolk mixture. I-transfer natin ito sa pan na may oil at parchment paper. I-tap natin ito 3 times para ma-release ang extra bubbles sa mixture. Sa na-preheat na nating oven, i-bake ito for 15 minutes sa 160 degrees Celsius at make it sure na up and down ang heat ng ating oven. Let it cool for 10 minutes. Baligtarin ito. Sa traditional na pianono, ang gamit ang nating filling dito ay ang margarine at ang asukal. Mag-cut tayo dito ng slightly diagonal sa dulo ng pianono. Then, 3 hiwa sa unahan na half lang ng cake. Ito ay para mapaayos or maipasok ng mabuti ang cake papaloob habang ito ay nirorolyo. I-seal dito at ilagay sa ref for 1 hour. At ang last step ay magpahid tayo dito ng room temperature na margarine. Then, budbudan ito ng asukal. And now it's done! Our super yummy na pianono. Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat. I'm Mama Shirley. Ito talaga walang daya. Napakasaya ko ngayon kasi na-hack yung ating Facebook page na Ang Sarap Grabe. For 3 days lang naman. Pero syempre for 3 days ngayon, inaalala ko yung mga followers natin like you. Kasi nga baka mamaya i-message yung mga followers natin doon na mga hackers na baka manghingi ng pera. So talagang ma-stress talaga ako. Hindi ako makapag-taping, hindi ako makapag-isip ng maayos. So, today dahil sa masaya ako ngayon, gumawa ako ng pianono. Nagawa na kami na before, kailang half measurement. Pero ngayon, full measurement na siya. Oo. Diba? Diba? Sarap. Alam ko sa inyo, maraming makakapansin na ang dami-dami ko nilagay na sugar toppings. Pero kasi, di ba pag nakita tayo ng sugar na Swiss roll, di ba? Parang, mga batang 90s, mga mabibili sa palengke, sa mga tindahan, mga naka-plastic, mga nakahang. Diba? Ang sarap-sarap. Gumawa ko kahapon. Tignan yung nangyari. Ayan guys, nakikita nyo,
aking first try. Medyo na-overcook siya o na-overbake. Kaya lang, yung pag-roll ko, na ano na siya, nagbe-break na siya eh. Bakit kaya? Ayan o. Hindi siya mababaluktot. Siguro dahil na rin siguro na overbake natin, hindi ko rin alam. Tsaka taga nyo. Hindi ko rin alam. Tama naman yung ginawa natin. Let's try again. Kain po tayo. Wag. Huwag nyo na sabihin na marami ako nalagyan ng asukal sa toppings. Kasi, nagko-compliment. Sarap! Ito yung lasa-lasa na nabibili talaga sa palengke, promise. Sarap. Cake butter niya. Kasi, konting-konti lang talaga nilagay natin yung sugar doon. Plus, ito nilagay natin coat na sugar. Perfect balance talaga yung sweetness niya. Hindi ako nag-starch. Ang talagang gamitin nating filling sa loob ng tinapay, dapat talaga margarine. Kasi, alam niyo na, kakaiba nasa yung nagbibigay nito. Talagang classic na classic talaga. Mararamdaman at mararamdaman mo talaga yung lasa ng pianono. Sarap ba yun? Lambot. Yan ang masasabi ko. Dito ang sarap grabe. Ang dami na natin nagawang tinapay, di ba? Tulad ng recent na ginawa natin malunggay, pandesal, nagawa. Please do like and subscribe to our channel and please share this video. Bye-bye! Thank you po!